Sabi nila, kung anong expected mo, kabaliktaran ang kalalabasan. Hindi rin 100% ng nakakasalamuha mo papasa sa standard mo. Nobody's perfect. Pero once na tinanggap ka ng isang tao sa kung ano ka at kung sino ka, ikaw man ang pinakang definition na uri ng tao na ayaw niya. Once na natanggap niya yon, kahit ikaw pa ang pinakamabaho ang paa, magiging perpekto ka sa paningin niya. For me, that's what we call love. Pinalaki ako ng mga magulang ko na dapat may expectation ako sa isang tao. May standard ako sa isang tao bago ko papasukin sa buhay ko. Kasi sabi nila, kapag hinayaan mong makapasok ang isang tao sa buhay mo na walang maipakitang maganda sa'yo, masisira lang yung kinabukasan mo. Ganon nila ako pinalaki. Even my own choice, kailangan may opsyon nila. Kahit hindi ako perpekto, sinisikap ko. I'm scared to fail kasi natatakot ako na baka yung tingin ng mga magulang ko sa akin bumaba at mabawasan yung pagmamahal nila sa akin. Because you know what? Yung ikaw na sarili nilang anak, kailangang pumasa sa expectations at standards na gusto nila para sa'yo, na gusto nilang gawin at magawa mo. Mahusgahan ng mga tao na dapat makakapitan mo sa oras na mga susuko ka na. Kaya tumatak ang sinabi ng lola ko sa akin. Kapag nagmahal ka, lahat ng inaasahan mo na dapat makita mo sa kanya. Maglalaho yung standards na gusto mong makita sa makakasama mo. Mapapalitan ng kung ano ang makikita mo sa kanya. Kasi sisimulan mo yon na mahalin at tanggapin kahit ang pinakang worst na side niya. Then I meet Bon. Kabaliktaran siya ng gusto ko sa isang lalaki. Ayoko sa mabisyo, naninigarilyo at umiinom. Gusto ko sa malinis ang katawan, pero may mga tattoo siya. Gusto ko yung mga presentable kapag kasama. Ang chologs naman niya. I want a person na gentleman at charming, pero barumbado at mukha naman siyang adik. Pero hindi ko namalayan na sobrang kabaliktaran ng mga gusto ko sa isang tao. Nakita ko sa kanya yung mga bagay na ayaw ko pero nagawa ko siyang mahalin. May pang-inom siya pero walang pambili ng bulaklak. May pang-sigarilyo, pang-kulay ng buhok pero wala man lang pambili ng kahit anong cupcakes man lang para sa akin. Kapag lalabas kami, ako yung gumagastos. Pero hindi ko naisipang iwan siya. Naniniwala ako sa kasabihang kung mahal ka ng isang tao, babaguhin niya ng kusa yung sarili niya para sa'yo. Pa, boyfriend ko po pala. Humigpit ang hawak ni Bon sa kamay ko. Sa uri ng tingin ng mga magulang ko, tinitingnan siya mula ulo hanggang paa. Alam kong natapakan ang ego at pride niya. Ayan ang boyfriend mo? Bakit siya? Sorry iho, pero gusto ko na maayos na lalaki para sa anak ko. Anong trabaho mo? Anong hanap buhay ninyo? Nag-iisang anak ko, si Dinah. Hindi namin siya pinalaki para lang hindi makuha yung mga bagay na deserve niya. Napayuko ako at ramdam ko na napayuko rin si Von. Pero nanatiling nakakapit sa kamay ko ang kamay niya sa akin. Ma, please. Hindi ko na natapos ang sasabihin ko nang bumitaw si Bon sa kamay ko. Pasensya na ho kayo.
Tumingin ako sa kanya, pero binigyan niya lang ako ng isang tipid na ngiti. Tama ang mama mo. I don't deserve you. Mauna na po ako. Lumapit siya sa akin at hinalikan ako sa noo bago tuluyang umalis. Nakatulala lang ako hanggang sa makaalis siya. Nakikipaghiwalay ba siya sa akin? Anak, pasok na. Wala na silang nabanggit pagkatapos nun. Magdamag akong umiiyak kasi pakiramdam ko binitawan niya ako dahil hindi siya matanggap ng magulang ko. Lumipas ang isang buwan na wala siyang paramdam. Walang text, walang call, walang kahit ano. Ang alam ko lang, kami pa, pero baka hindi na rin. Hindi ako sigurado. I told you, hindi ka bagay sa lalaki na yun. Hindi kayang ipaglaban na kagaya mo. Hindi ka namin pinalaki para mapunta sa taong pariwara ang buhay. Hindi na lang ako umimik at nagmamadaling tapusin ang pagkain ko. Doon ko inalala ang itsura niya. Yung mga tattoo niya sa katawan, kulay at itsura ng buhok niya. Yung amoy niya, yung maduming kuko niya, yung suot niya, mga bisyo niya, lahat yon. Ayaw ko pero nagawa kong mahalin at tanggapin. Hindi pala sapat yon. Tao po? Napatingin ako noon dahil pamilyar ang boses. Pinanood ko lamang si mama na buksan ang pintuan. Nandyan ho ba si Dayna? Nanlaki ang mga mata ko nang makita kong si Bon yun. Bon na ibang iba na. Sa pagkakakilala ko, kulay itim na ang buhok niya at maayos na yon. Pati pananamit niya, maayos na rin. Wala na ang mga tattoo niya sa braso at leeg niya. Mula sa kinauupuan ko, amoy ko ang pabango niya. Hindi ako makakilos dahil sa gulat. Bon? Naluluha ako nang lumapit sa kanya. Katapat niya si Papa. Anong ginagawa mo rito? Tanong ni Papa. Manliligaw po sana ako sa anak nyo. Alam kong hindi maganda ang unang pagkikita po natin. Pero seryoso po ako kay Dayna. Handa akong magbago. Mali po. Gusto ko pong magbago at ayusin ang sarili ko. Para sa kanya at para na rin sa sarili ko. Sir, yung una labas namin, siya ho yung gumagastos. Halos lahat po ng dates namin. Siya palagi. Nakakahiyaman po pero hindi ko talaga deserve ang anak nyo. Napahawak ako sa bibig ko sa sinabi niya. Simpleng appreciation lang yun pero hinaplos ang puso ko. Binigay niya ang bouquet ng bulaklak sa akin sa unang beses kong natanggap mula sa kanya. Hindi ko man lang siya nabigyan ng bulaklak noon o naibigay ang gusto niya. Pero tinanggap niya pa rin ako. Nanatili siya sa akin, sir. May trabaho na po ako at wala na po akong bisyo. Gusto ko pong maging deserving sa harapan ninyo at para sa anak nyo. Sana sir, pagbigyan niyo ako. Tahimik ako na umiiyak habang nakikinig sa usapan nila. Bibihira sa isang lalaki ang haharapin ang mga magulang para patunayan na karapat-dapat na siya para sa'yo at maipakitang seryoso at maayos ang intensyon niya. Nag-iisang anak namin si Dayna, iho. At magiging kayamanan na maibibigay ko yung makitang maayos na nasa mabuting lagay siya. Gusto ko na kapag namatay ako, nasa mabuting tao siya. Dahil hindi deserve ng anak ko yung mga bagay na kailanman ay hindi namin ginawa sa kanya. At deserve ng anak ko na matanggap lahat ng mga bagay na paulit-ulit naming pinagpaguran ng nanay niya.
Sana maintindihan mo ko. Dahil walang magulang ang matutuwa kapag nasasaktan ang anak nila. Napunta sa taong hindi sila aalagaan. Walang magulang ang nagpalaki ng anak para hayaang kawawain at pahirapan ng iba. Bibigyan kita ng pagkakataon. Sana hindi mo sayangin. Ngumiti si Papa at tinapik ang balikat niya bago umakyat. Ganon din si Mama. Umiiyak si Bon na humarap sa akin at niyakap ako. Thank you so much. Bulong niya. Kaya napayakap na lang din ako. Magkasama kami sa lahat. Simula umpisa hanggang sa sinimulan niyang baguhin ang sarili niya. Pinakita at pinatunayan niya sa akin na deserving siya. Pati sa harapan ng magulang ko. Alam mo, ang pinakamalaking blessing na makukuha mo sa taong makakasama mo. Ayon ang makita mong nirerespeto niya ang magulang mo at ang gusto ng magulang mo para sa'yo. Dahil kapag nirespeto niya ang magulang mo, pagpapakita rin yun ng respeto sa'yo. 5, 10, 15, 20 years, nakasama ko siya. Hindi siya nag-build bilang asawa at bilang ama. At hindi ako nagdalawang isip na ikwento sa anak namin kung paanong nagbago ng kusa ang papa niya. Para sa akin at para na rin sa kanya. Tinupad niya ang sa mga pangako niya na ihaharap ako sa altar. Yung makasama mo siya sa worst side niyong dalawa. Sa kagipitan, sa maraming problema at sa mga plano. Ang masarap na pakiramdam na siya rin yung makakasama mong tumupad sa mga yon at malampasan yon.